Hindi lang Shopee pakakikita pa. Ang modda kas tayo. Uy, oray siya. Nabayag atan. Ngayon pawit ni Papa yun. Kung kulang ang mga usar eh. Kaya ang pagmanta kinalukal ko. Ikaw, nakita kita. Patry ko pinto. Sa Maniro kasi. Nabuy-buyak ako hindi TikTok. Ito yung neck. Pasto, isunga ko. At ang mukha gaji pa yung ano ko. Tinagayan. Ma. Di ba number 3 ka tayo? Sa Manila talaga.